Hi guys! Welcome back sa page Pampangan Cooking. For today's cooking vlog, magluluto tayo ng bistek liempo or tawag sa mga Tagalog nito is bistek, no? Okay guys, umpisa na natin. Napakadali lang lutuin ito. Ang una natin gagawin, bago tayo mag-isa, pituin lang muna natin saglit itong ating mga onion rings. Saglit lang guys. Yan, after 30 seconds, pwede natin hawin lahat yan. At magigisa na tayo. Lagyan na natin itong isang ulo ng bawang na chinap guys, at saka isang ulo din na bawang na buo pa. Yan, kasi gusto ko sa bistek guys yung may buo pa na bawang, kaya ayan, yun ang ginawa natin. Pero itong mga buo guys, no, optional lang yan. Depende na sa inyo kung gusto nyo gayahin yan. Ayan, i-brown lang natin yan. Okay, kapag brown na yung ating bawang, lagyan na rin natin yung ating sibuyas. Then, continue lang natin yung pag-isa. Ng mga 1 minute. After 1 minute, pwede na natin ilagay yung ating pork liempo. Ayan siya guys. Ganyan yung pagkakahiwa ko sa ating pork liempo. Pero syempre, depende sa inyo kung gaano kalaki gusto nyo. Pwede nyong litan o pwede nyong mas lakihan. Isang kilot kalati nga pala yan guys. Gisa lang natin yan hanggang sa mag-color brown din yan yung ating pork liempo or pork belly. Ayan guys, ang sarap niyan guys. Pinaluto na. Lalo na yung mga buong bawang na yan, no? Ang sarap durugin sa kanin yan. At ayan, after 5 minutes, pag ganyan na yung kulay ng ating pork belly, pwede na natin timplahan yan. Maglalagay tayo dyan ng paminta, 3/4 cup na soy sauce, at saka 1/2 cup na calamansi juice. Calamansi juice lang ang gagamitin natin guys, no? Kasi mas masarap pag calamansi juice lang talaga. Huwag tayong gagamit ng suka pag bistek or bistig yung niluluto natin. Yan, takpan lang muna natin yan. At pakuluan lang natin yan ng mga 10 minutes. Okay, after 10 minutes, ayan, nanunod na yung lasa, no? Yung mga pinaglagay natin sa ating pork belly or liempo. Tsaka medyo lumabas na rin yung tubig ng ating pork. Okay naman guys, maglalagay pa tayo ng konting tubig para mas mapalambot pa natin yung ating liempo or pork belly. Ayan. Yan, naluin lang natin ng bahagya yan. Kunin natin yung mga nanikit na yan. Pampalasa din yan guys. Yan, ayusin lang natin, no, para mas palambot natin ito. Yan. Then takpan lang ulit natin guys. At tuloy pa natin yung pagpapakulo ng mga 40 to 50 minutes. Pero balikan natin yan after 20 minutes para i-flip lang natin, no, yung ating liempo para pantay-pantay yung pagpapalambot natin dito.
After total of 50 minutes, ayan guys, malambot na yung ating liempo. Kanina nga pala, no, nung mga 20 minutes na siyang kumukulo, nagdagdag pa tayo ng konting tubig dito at binaliktad ko na rin yung ating pork belly para mas pantay yung pagpapalambot natin dito. Ngayon, tikman na natin para mas may tama pa natin yung lasa. Siya guys, so nagmamantika na siya. Malambot na rin yan, no? Tamang-tama na yung asin niya guys. Pero magdadagdag pa tayo ng isang sachet ng seasoning. Hindi ako maglalagay ng sugar guys, no? Yung iba kasi mga nagluluto naglalagay ng sugar. Ako kasi pag bistig yung niluluto ko guys, hindi ako naglalagay ng sugar para mas malasahan ko yung lasa ng kalamansi at toyo. Okay, mix lang ulit natin yan. Grabe, ang sarap yan guys. Kahit konti lang yung sabaw niyan, napakalasa niyan. Mix lang natin. Pero syempre guys, no, depende sa inyo kung ganong kadaming sabaw ang gusto nyo. Pwede naman kayong magdagdag. Ayan. Luto na yan guys. Ngayon naman, ilagay na natin yung mga finry nating onion rings kanina. Then, okay na yan. Pwede nang serve yan, guys. Kung umabot kayo sa part ng video na to, maraming salamat sa inyong panonood. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na rin kayo. Pakiclick nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga susunod pa nating video gaya nito. Okay guys, hanggang sa muli. Bye!